Good morning guys! Welcome back to my channel. It's me again, Moises Auto and Truck Services. So ngayon guys, meron po akong share sa inyo at panibagong topic at panibagong vlog po sa aking channel. So ngayon guys, meron akong titignan na isang concrete pump na truck na Mercedes-Benz Actros. Ito po ay truck ng aking boss, so dinala po dito sa workshop namin. Pero hindi ko sa loob ng workshop namin ginawa kasi masikip na po doon at wala nang space, so nandito ko ngayon sa labas. So meron po siyang problema. Unang-una sa lahat, meron po siyang blowby. Pangalawa, meron po siyang engine knocking. At pangatlo, maputi yung usok niya. So titignan natin kung anong magagawa nating paraan. At pang-apat, wala na po siyang hatak at sobrang usok at palyado. So bali apat yung kanyang problema: blowby at engine knocking, palyado, mausok na puti. So titignan natin kung ano po yung ating magagawa sa pamamagitan ng maliit na gastos. So, ibig ko sabihin sa low cost. So check natin guys kung ano po pwede nating gawin na mapatino natin itong truck niya. So kung bago po kayo sa aking channel, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-subscribe at pakiclick nyo na rin po yung notification bell para maging updated po kayo sa aking mga bagong topic. So tara guys, samahan nyo po ako. Keep on watching guys. Guys, so papandarin ko na po yung aking ginawang Actros. Ito po ay B6. So tingnan po natin kung may improvement siya. Hindi na po siya mausok. So yun. So hindi na po siya palyado at saka hindi na rin po mausok. Dos. Pani side. So yun guys, malinaw na malinaw. Improvement po yung kanyang andar.
same time, 1 minute 37 seconds later. guys, so papanda rin ko na po yung aking ginawang actros. Ito po ay B6. So tingnan po natin kung may improvement siya. Hindi na po siya mausok. So yun. So hindi na po siya palyado. At saka hindi na rin po mausok. So dos. Paniside. So yun guys, malinaw na malinaw. Improvement po yung kanyang andar. At the same time, hindi po siya palyado. Check natin kung may blow by siya. Ayun. So yun guys, laki ng improvement guys. Wala na siyang blow by. Magic. Nadali po. Yun. Sige, revolusyon natin. Yala dos. So yun, okay na po yung kanyang andar, back to normal. So nadali po natin ng remedyo. So yan. So yung ginawa natin, i-update ko po kayo kung ano yung mga ginawa ko. So ito po ay remedyo lang. Pero yung remedyo natin is guaranteed 100% po is pulido. So dati kasi palyado siya, may engine knocking, may blow by, at the same time mausok na puti. So yun lang guys, thanks for watching guys. Yan, concrete pump po yan. Maraming salamat po, have a blessed day guys. Stay connected po sa aking channel.